free. Hi guys, what's up with you guys? It's me, and Catherine, your Wanderlust traveler, and welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, I'm so excited to share with you because it's been a long time na hindi ako nakapag-travel. So alam naman natin kung bakit, diba? Everyone is feeling this way na hindi makapag-travel dahil sa pandemic. But I am, at matagal ko na rin itong gustong i-share sa inyo guys on how I pack my carry-on bag. So ayun guys, so usually kasi guys, this year or last year, nakakapag-travel naman ako, but usually yung mga travel namin guys is like 2 days and 1 night, mga staycation lang, and then dun lang sa mga malalapit na lugar. So we don't need to bring luggages, like yung malalaki yung mga backpacks, yung mga travel backpacks. So I usually tend to use my small bags at nilalagay ko lahat doon. But minsan kasi guys, meron ako nabibiling bag but it doesn't like satisfy me kasi yung feeling na how I wish itong bag na may ganitong pockets, na may ganitong side, may ganitong lalagyan para isahan lang. So it was also my dilemma. I'm not sure if it's only me or na-experience niya rin to. Kasi pag ako guys nagte-travel, ang dami kong dala. Like sobrang dami kong dala. May isang bag ako para lang sa mga gamit ko. Meron naman din ako isang bag para sa mga gadgets ko. And meron naman ako parang sling bag kasi doon ko yan yung passport, yung wallet ko, yung mga ganyang bagay. So pag nagta-travel ako, pagod ako kasi ang dami kong dala at nakaka-stress yun guys. So that's why I'm so lucky enough that me and my best friend like is establishing this new brand of travel bags and luggages that we try na lahat ng concept ng isang traveler or lahat ng dilemma ng isang traveler is ma-solve sa isang bag as much as possible. So we are going to share it with you soon guys because we are still in the process of doing our brand. So ngayon guys, as you can see, this is one of our products. So this is a weekender bag. So ang gusto na I will like explain it more further on the next pag okay na lahat guys in our launching. We will explain more further about this bag, this weekender bag. But now guys, let me share you first on how I pack my weekend bag, like staycation lang, 2 days and 1 night na gala lang or like sobrang pang carry on lang talaga. So we are traveling soon in a nearby island here in Pattaya, Thailand, and we're just going there for 2 nights and I mean 2 days and 1 night. So island siya, so meaning ang mga susuotin ko is mga magagaan lang and mostly I'll just bring sleepers. So this packing tips guys is naghanda na ako ng 3 sets of outfits. Gusto ko kasi yung may mga options ako as much as possible. So we will be there in the island for 2 days and 1 night. So meron akong 3 sets of outfits. And then isang set ng pagtulog. Meron din akong, ito yung aking 3 sets of outfits. Kasali na din yung pantulog. And then I also brought my swimwear. And then dito lahat, mahilig ako kasi guys sa mga organization ng bag, yung mga organized bag, para alam ko kung saan ko nilagay para organize sila. Hindi ko siya kakalkalin sa bag kung nasan yung perfume ko, nasan yung sunblock ko, para alam ko siya guys kung nasan siya. So I have this organized bag from Althea. This is gifted to me from Althea last year I think. So itong bag na to guys, nandito yung aking mga skincare, nandito din yung alcohol. We must always bring our alcohol. So ayan, alcohol, pulbo, ayan, facial moisturizer,
sunblock, and then meron din akong Evian Water Facial Spray, hindi talaga na nawawala, and blush on, and perfume. So, yun lang yung ito yung aking skincare bag. And then, we also have ito din na yun guys, hindi ko pwede na siya ipakita sa inyo. Ito yung aking bag ng aking lahat ng underwear. So, nabili ko lang to siya para sa isang tiyangge dito, which I really love kasi parang hindi naman siya strap, it's a canvas pouch. Maganda siya kasi nalalagay ko talaga lahat dito ng underwears ko. At nalalagay naman talaga. And this one guys is another organization bag from Miniso. So, what I like about this is that gusto ko yung mga dito nakalagay lahat ng toiletries ko. Toiletries at saka toiletries. So, what I like about this bag guys, kasi gusto ko yung mga bags na ganito na may sabitan. Para for example kasi pag pupunta ako sa isang toilet, sa toilet ng aming accommodation, at kasi naiinis kasi ako yung tinatanggal ko pa, tapos nilalagay na arrange ko pa. Gusto ko sabit na lang, yung gano'n, yung sasabit na lang, tapos kuha na lang ako, ayun na. So nandito yung aking mga shower toiletries and another skincare, ayan. So, hindi ko na sila isa-isahin, ano? So, ayan. And then, other side from my toiletries and skincare, so meron din ako 3 options ng mask. So, kasi alam niyo naman, the new normal of traveling. So, ayan, doon dala ko ng 3 options na mask. Gusto ko din tong mask na to guys. It's a Korean mask, Korean style mask. Kasi, sobrang gusto ko to guys, kasi nakakahinga ako dito at hindi siya dumadampi sa lips ko. So, which I really love. Tapos, meron na din siyang string, so hindi ko siya nawawala. Sinasabit ko lang siya sa leeg ko. So, meron din akong passport. Always bring your passport. And then, ito guys is mga propellers ng aking drone. So, meron din akong power bank. And then, earphone. So, may dala ko din yung aking camera, another lens, remote ng aking drone, and my DJI Spark na drone. Dahil pupunta lang kami sa isang island at beach, so maraming tubig. Magdadala lang po ako ng isang tsinelas. Ayun. And that's all what I usually bring in my 2 days and 1 night staycation in an island or in a beach trip. So, ayun guys. So, ilalagay na natin to lahat dito sa ating weekender bag. So, lahat ng aking gadgets guys at saka yung sapatos is ilalagay ko sa ilalim para organize at saka hindi siya kalat. Alam niyo yung feeling na nasaan na yung ganito. So, para alam ko, ma-organize ko siya, alam ko kung saan ko siya malalagay. So, ito yung ating basement ng ating basement. Ito yung base ng ating weekender bag. So, itong tsinelas ko, lalagay ko dito. Tapos, yung aking camera, yung lens, dito. And then, the camera. And then, yung ating DJI. Yan. And then, yung ating charger. And then, the remote controller. Yung mga propeller. So, ayan guys. So, kasyang-kasya talaga siya. Actually, guys, pwede nyo pa itong lagyan ng sapatos, kung ayaw nyo lagyan ng mga gadgets, sapatos, or damit, kung kahit anong gusto nyo. Ito yung nakaganda sa weekender bag namin. Meron siyang base compartment. Ayan. So, isisirado na natin.
Yan! So now we're going to put our clothes, I mean my clothes, inside sa bag. So, yan. By the way guys, ito yung loob ng ating weekender bag. So, meron din tayong laptop compartment, but usually kasi guys, pag 2 days and 1 night or staycation or sobrang lapit ko lang, yung ilang mga 4 days, pinakamahabang 4 days na travel na, hindi ako nagdadala ng laptop because feel ko kasi wala akong time mag-edit. Pero kung ang lakad ko lang naman is, kung ang lakad ko is more than 4 days, like 1 week or 2 weeks, yun guys, magdadala na talaga akong laptop. But if parang weekend or staycation lang or short vacation, hindi na ako nagdadala ng laptop. But if in case na magdala kayo, meron tayong laptop compartment dito. Ayan. Kasyang-kasya yung laptop mo dyan. So, meron din tayong 3 pockets na nandito na pwede niyong lagyan ng kung ano-ano. So, let's put all our things inside. So, ang aking power bank, I always put it outside para pag nalobat ako, alam ko na kung saan kukunin yung para madali ang kuha na lang ng ng power bank. Diyan din yung ating earphone, yung ating choices of mask. Kasi parang ang hirap din kasi yung nasa ilalim yung mask, parang isang gano'n na lang. Yung tawag yung isang grab na lang. And then the passport as well. Dito. Yan. And then let's, ang ginagawa ko dito sa mga clothes ko guys is niro-roll ko siya actually. Ayan, yung pag na roll. And then, nilalagay ko dito. So, let's start rolling. Guys, ganito ang itsura ng aking bag. Natapos ko na siyang i-roll dyan. Ito yung aking 3 sets of clothes na kasama na din 1 set na pangtulo. So, ilalagay na natin itong aking swimwear. Yan. And then, also nandito na yung aking organization bag na makeup, sunscreen, at some of the skincare. Aking underwear. Yan. And then, ang aking toiletries. Ayan. So, diba? Sobrang spacious pa niya, guys. So, but ito lang talaga dinadala ko. So, let's close the bag. So, that's it. Guys, ito na yung aking pang-weekend bag or staycation or short vacation bag. O, diba? Sobrang hindi ko na kailangang magdala ng isa pang bag sa gadget, isang backpack na gano'n. Pwede ko pa ilagay dito yung aking pang-daily bag. Like, kung gagala kami, yung sling bag lang. Pwede ko pa ilagay dito kasi hindi pa siya puno. And then, I really love this bag. Kung ayaw nyo naman siya like a hand carry, meron din tayong string for that. Ito guys, meron tayong string sa isang strap sa bag. So parang i-close mo lang siya ng ganyan. Ganyan. Yan. So, this is our weekender bag. Diba? Sobrang ganda niya. At sobrang lang siya guys. Ito na talaga ang sagot sa ating mga kapwa traveler na ang daming dilemma sa pagta-travel kasi walang compartment para sa sapatos, nadudumihan yung damit natin kasi sa sapatos. Wala tayong mapaglagyan ng mga bagay-bagay. And I will give you more details about our weekender bag very soon, guys.
pag natapos na yung aming production. And I'm very excited to share with you guys itong aming one of our products. So ayun guys, hope you like this video. Give it a thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye!